Hi guys, good afternoon. Welcome nga pala sa channel ko nga pala. At ayun, pupunta tayo dito sa may kalsada. At subukan na naman natin yung magano ng palay. Kasi nakalatag na yung palay doon eh. Tutulungan ko magano. Try lang natin na parang babaliktad yata o hindi ko alam. Basta pakita ko na lang sa inyo kung ano gagawin natin to. Buhay probinsya. Ay te, hinakawa pa yung isa pang ganito doon? Ay, di ko alam. Wala ka. Doon yung isa naiwanan yata. Ayan, isa ginagawa dito. Kano pag babaliktad ng babaliktad daan ng palay. Ayan, ganyan kainit. Kailangan kasi ibilad yung yung palay. Kaya natigala pa rin. Ang haba pa ng iyan na palay. Kailangan kasi ganito yun para yung ibang butil niya sa ilalim maarawan para matuyo. Ayan, ganyan kahirap ng palay. Magmula sa pagpapatanim hanggang dito, ayan. Hanggang dito na sa paglalatag, pagbibilad sa araw. Kaya kailangan wala na ito nasubukan itong gantong gawain. Dali tuloy natin.
Tapos na. Tingnan nyo kung gaano kahaba yung pinaglatagan ng ng palay. Ayan. Gandun. Ayun. Layo. Ayan. Pagod. Init lang. Sobrang init. Mahirap dito pagka mainit lang. Pero kailangan kasi para mabilad yung yung palay. Ligpitan na. Ligpitan na. Ayan. Ay, si Barok nga pala. Naglalatag din ng palay. Pero maliit lang naman. Para Ayan, tulungan na natin. Ito kasi yung kanya eh. Tulungan na natin parang tapos. Parang konti yata. Yung konti. Ayun pa yun? 20. Ha? Dami pala. Ayan. Ha? Hindi ko alam kay Bani. Ayan. Nakatuwa rin yung mga gawain nyo dito eh. Tulungan natin para pag ano siya. Tayo sa kabila. Init, grabe. Marami yan, 60 may git. 60? Grabe. Hanggang doon sa likod. Ito nga, dito pa nga kinikilabutan ako sa init eh. Ang init. Ayan, balik ako dito kay Kuya Bani. Ito yung kay Kuya Bani, yung gaano ka layo yung niya, yung sa pinaglatagan niya. Ayan, mula rito. Sige lang po. Ayan. Yan ang kalayo yung kay Kuya. Kanina to. Kila Kuya Bani. Diba ang layo? Init! So yun guys, yan, isa pa yung gawain lalo na pagka mag-aano ng palay, yung pagbibilad. Kapagod, ang layo kasi. Ito, ngayon ko lang nasubukan naman to pag magbilad ng ganito ng palay. Ito, iayos na lang mamaya ulit. Mamaya kukunin na to mamaya. Ayan, bali actually maghapon to.
Itong nakabilad mga bandang alas 4 siguro, alas 4 o alas 5, iyahang na ito, lalagay na naman ulit sa sako, kukolektahin na naman. Tapos bukas ulit kung sakali. Kasi pagka ano to, pagbasa yung palay, pag ibinenta to, palay, pag binenta kasi to, pagbasa, mababa ang laki kinukuha. Pero pagka yung 20, medyo mataas naman ang konti siguro. Pero hindi ko lang alam. Pero sabi kasi ng iba dito, 18 daw per kilo ang kuha ng palay. Ayun, kaya kailangan talaga ibilad na maigi yung ano yung palay para mas maganda maibenta. So yun guys, yun lang yung updated ko yun lang yung yan ako sa inyo, share ko ngayon dito. Ayan, isa pa dito sa ano to, dito sa gawain dito sa ano, sa probinsya yan, yung pagbibilad ng palay. So guys, ang hirap. Mahirap, tsaka mainit, talagang bilad ko talaga. Kaya guys, ako nga pala, thank you nga pala sa mga sa mga subscribers natin at sa mga bagong subscribers natin, thank you nga pala ng marami sa inyo. And guys, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman ma-notify ka kapag may bago tayong uploads ng video. So guys, see you on my next vlog and God bless.